kaibigan. Nandito na may lingkod, Boss MJ, and welcome back sa ating YouTube channel. Bago ka pa lang sa ating channel, baka pwede po makain ng konting suporta sa pamagitan ng pag-subscribe na ating YouTube channel. And click mo na din yung bell button para update kayo sa mga bago pa nating video. Without so much further ado, tara! Welcome back sa ating YouTube channel, no? So ngayong araw is nandito po tayo sa ating farm. So ito yung ating farm, guys, no? So dito po nakatanim yung ating grapes, no, na red cardinal. So ito yung ating grapes na tinanim dito sa gilid ng ating bakuran. So ayun, guys, so nakikita natin. So ayun na nakatanim na siya, guys. Ayan. Ito yung ating red cardinal grapes, no? So ito yung ating nabuhay na grapes, no? Tapos yung dahon niya is ito naman. So ito kinukuha lang ito sa kanyang tawag yan, yung sanga ng grapes, at saka pwede siya itanim. So pwede natin siya itanim sa ating bakuran or sa ating farm. So ito po, guys, no. So ito na yung nabuhay natin na grapes, guys, no. So marami po ito. So meron po tayo dun sa kabila na tinanim sa ating bakuran, no. So i-quit natin tayo dito. So ito, guys, no, ito yung mga nabuhay natin na mga grapes. So tinanim natin sa ating bakuran. Yan, ganyan po yung pagtanim, guys, no. Yung pagitan nila is nasa 1 meter yung pagitan nila. So ayan po. So nandito po sa kabila. So ayun, guys, no, ito na yung ating grapes, no. So ito yung mga nabuhay na ating red card na grapes na tinanim natin sa ating bakuran. So ayun, guys. So ito na siya. Ayan. Ito na yung tinanim natin. Hanggang dun sa kabila, nandun pa yung mga kasama niya. So dapat yung meter nila is nasa 1 meter yung distance nila para maganda yung pagkalaki ng ating grapes. Yung mga niya, yung mga hindi naman natanim. So ito po yung kanyang mga seeds, no. So namatay na siya, guys, no. Yan, ito na mga seeds ng ating grapes. So ito, napansin nyo, natanim siya dito pero hindi siya tumubo. Yan. Kasi minsan hindi talaga hindi talaga magtubo yan kasi nakadepende sa sa pagtanim. So pag nagalaw-galaw siya, so parang bihira siya magtubo. So dapat hindi siya nagagalaw. So marami tayong seeds yung parang sanga ng grapes dito na pinadala ng may-ari. So tinanim natin dito pero hindi naman tumubo. Yung iba is tumubo naman pero tinanim natin doon sa ating bakuran, no. So ayan, guys, madami yung hindi nagtubo na na grapes seedlings. Tawag yan yung parang paklang na. Ayan, yung sanga niya, kumbaga, sa Tagalog. So ito yung sanga ng ng tawag yan grapes na tinanim namin na hindi siya tumubo. So ayan, guys, ayan, ikita niyo. Ayan. Tapos yung mga tumubo naman is tinanim namin doon sa gilid ng bakuran. So ayan, guys, no, hindi naman mahirap magpalaki pero depende kasi yan pag nagagalaw-galaw yung pagtanim nyo. So bihira talaga yan magtubo. So sa 100% na tinanim natin, o yung 100 pesos na tinanim natin, nasa kalahati yung nabuhay at saka kalahati din yung hindi nabuhay. So ganyan po kahirap tanom ng grapes. So ayun, guys, no, ito yung mga seedlings dito tinanim namin. Nandito yung mga buhay na grapes. So ayun, guys, no, ito yung mga nabuhay na grapes. Meron siyang dahon. Tsaka ito. Ayan. Tsaka doon naman sa kabila. So ayun po, yung mga nabuhay namin na grapes. Ayan.
And sa ating supporters ng channel na ito, thank you so much po sa inyong lahat. So kung nagusto itong video na ito, baka pwede nyo po ako bigyan ng isang like dyan, and comment, and share nyo din sa family and friends nyo. Subscribe my YouTube channel and click the notification bell para updated po kayo sa next pa nating video. And happy 11,000 subscriber na po tayo mga kaibigan. Maraming salamat po sa tuloy na pagsuporta sa ating channel. So ayun lang, kita-kita po tayo sa next pa nating video. Peace out and goodbye. See you in my next video.